Naghanda ako dito ng isang tablespoon ng coffee. Instant coffee yung ginamit ko. Yun nga lang, latte flavor siya. And then 1 tablespoon ng sugar. Pagkatapos, lalagyan natin siya ng 1 tablespoon na water. Ayan. And then, nilagyan ko siya ng konti. Yan. So, wala akong wire whisk. Wala rin akong mixer. Kaya, magmamano-mano tayo. Tignan ko kung paanong mangyayari nitong mano-mano. So, hahalu-haluin lang natin ito. Ayan. Lahat ng solid powder, ayan, halu-haluin lang. Continuous lang siya. So, ilang sandali pa, ganito na yung itsura niya. And hindi pa rin naman ako satisfied sa ganyang texture niya or consistency. So, hahaluin ko pa to ng mga 10 minutes more. Tingnan natin kung anong mangyayari. So ito, buong puwersa na yung aking paghahalo dito. Naririnig ko na yung aking paghinga sa paghahalo nito. Ayan. So tinitingnan ko na siya kung pupwede na ba siya. And in fairness, mahirap talagang mag-manual ng pag-whisk. Kailangan talaga makakatulong ang wire whisk at saka hand mixer. Ayan. So, ilalagay na natin siya dito sa baso. Maglalagay ako ng gatas. Ang ginamit ko dito ngayon is yung fresh milk na almond flavor with touch of vanilla. Ito siya. Ito pa yung kasama dun sa nahol ko nung nakaraan. Ngayon ko pa lang siya bubuksan. Pwede kayong gumamit ng ibang milk mga Mamsh. Pwede ring powdered, pwede ring yung simpleng fresh milk lang. Ito kasi yung available sa aking stock, so ito muna yung ginamit ko. And then kumuha ng ice. Maglagay tayo ng ice dun sa gatas. So, ito na lang Mamsh ang aking nakayanan na pag-whisk. Kaya, susubukan ko na siyang ihalo at ilagay. Kung mag-float ba siya dun sa aking gatas na ginawa. Tingnan natin. So, ito ang ating finished product mga Mamshi at ang aking expectation versus reality na Dalgona coffee. So, ito na nga mga Mamshi yung aking tip
para sa Dalgona coffee. Dalgona coffee, yes. So, nakita nyo yung mga first trial ko lang naman yon mga mamshi. So, ano ba yan? Acceptable naman siguro na hindi maganda yung kinalabasan ng result. So, pero ito yung kasing mga na-research ko at base din sa ginawa ko na-realize ko na may mali. So, una, yung coffee selection nyo, dapat yung classic talaga. Yung instant coffee na classic, na talagang hindi siya flavored. Tapos, kung napapansin nyo dun sa aking video, 1 tablespoon lang yung ginamit ko. Na ratio. So, dapat kasi mga 3 to 4 na sachet nung classic ang dapat nyong makonsume. So, yun yung number 1 tip doon. Tapos, number 2, dahil nga wala yung availability ng aking materials or ng equipment, wala akong wire whisk, wala akong mixer. Kaya ganun ang nangyari. So, dapat, mas maganda kung ang gagamitin natin is mixer, yon yung hand mixer. And then, number 3, pwede rin tayong mag-add ng all-purpose cream na naka-chilled na. Ayan, makakatulong yan para maging fluffy or frothy yung consistency niya. Yon, number 3. Tapos number 4, siguro hindi dapat masyadong marami yung gatas. And then pwedeng gumamit ng powdered milk nga na i-dissolve nyo lang siya dun sa konting tubig lang din. Yon, hindi naman kailangan marami. So magkakaroon kayo ng adjustment. Yung din pala, yung water, dapat hot water yung gagamitin sa pagluluto, sa pag-mix. Yung kasing ginamit ko, hot water din naman siya, pero yun nga, dapat dagdagan pa yung water. Basta depende yun sa ratio nyo. So, kung 3 to 4 pieces na sachet, dapat madadagdagan nyo pa yung tubig. Malalaman nyo naman yan kapag nag-hand mix na kayo dun sa ginagawa ninyong mixture. So far, yun lang naman. And yan lang for today mga mamshi. And again, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and hit the red notification bell para maging notified kayo sa mga bagong upload at bagong upload videos and ganap ni Mamshi. So, sana pag gumawa kayo ng Dalgona coffee ninyo, mas okay kaysa dun sa ginawa ko. So, pag nagkaroon ako ng chance na gumawa ulit ng bago, siguro pag meron na akong hand mixer. Kasi nakakangalang yung ganun. So, yun lang mga mamshi. See you in my next vlog. Thank you for watching. Bye. God bless us all. Stay safe. Stay safe. Bye. Good night.